So yo, what's up mga boss? Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's vlog ay meron tayong isa-set up ulit dito na MIUI 125. So yon, shoutout pala kay boss, may-ari ng Mio. Yan. So ito nga palang MIUI 125 na to, naka-set up na to. At ako rin na nag-set up niyan. So ang setup niya ngayon ay super stock. Naka-camshaft siya na stage 1. So okay naman yung takbo, sabi ni boss, at maganda naman yung duluhan niya. Gusto niya lang i-upgrade pa ulit. So yung upgrade na gagawin natin dito ay 59 block. So mangyayari dito ay ano na siya, 160cc. So ang setup niya ay 59 touring set. Yan. So walang sabog, kahit ipang long drive, kahit ipang endurance goods yan. So ngayon, ayan, nakalas na natin yung seat niya tsaka yung kanyang compartment. So ngayon, nakalasin lang natin yung mga cover tsaka yung mga nandyan. Tapos set natin yung mga pyesa na kailangan natin kabit dyan. So ayan, panoorin nyo kung paano tayo magse-set ng 59 touring set sa MIUI 125. So yan mga boss, ito na yung mga pyesa na nakasalang dito sa M3. So kinalas na natin, stock na block, stock na piston. At ito yung kanyang head. At ito nga palang MIUI 125 na to ay nakaset up na nga, sabi ko kanina, no, naka super stock na siya. Ako din na nag-set nito. Yan, so yung top speed ng kanyang super stock, naabot naman ng 115, tama ba? So abot naman siya ng 115, ganyan, maganda naman daw dumulo. Eh, nakukulangan pa rin si boss, kaya gusto pa rin niya i-upgrade ano. So dahil naka super stock na nga to, yan, naka headworks na yan, pero hindi siya naka turbulence. Naka headworks na yan, tapos naka camshaft na din yan na stage 1. Yan. Yan, naka camshaft na yan. So ngayon, ipoport ko ulit yung head niya ng pang ano lang, ng pang 59. Tapos lilinisin na rin natin, tsaka ihahasan natin yung kanyang bulb.
Okay, so ito na mga boss. Ito na yung ating head. Yan, so na-port ko na yung head niya ng pang 59. So yung ating headworks na ginawa dito is turbulence port. Yan, so kadalasan ganito yung ginagawa ko kapag 59. Yan, so sabi ng iba ay overport daw. So hindi naman yan overport, may sukat kasi yan. Yan, pero ano yan, may mga butas-butas. So ang purpose ng mga butas-butas na ito ay para maging maganda yung mixture ng hangin at saka ng gasolina. Yan. So ito ay napanood ko lang din sa iba sa Thailand. Yan, kaya ginaya ko lang. So yan, so ngayon linisin ko lang to, tapos hasahin natin yung valve, pagkatapos isa lang natin dun sa motor. Ating head na re-head works ko na siya, tapos nilinis natin yung chamber, nilinis din natin yung valve, tapos hinasa natin yan para walang leak. Yan, tapos ito nga pala yung ating block na ikakabit. Yan, 59mm na steel bore. Tapos kung mapapansin nyo tong part na to, tinabas ko yan. Yan, so kaya ko siya tinabas kasi mahaba yung sleeve ng steel bore kumpara sa chrome bore. Yan, so kaya kailangan natin tabasin itong part na to para hindi siya tumama dun sa nozzle ng ating motor. Yan, so ngayon okay na siya, tapos kabit na lang natin to sa motor. Yung nga palang piston, hindi na natin kailangan ni valve packet kasi stage 1 lang yung ating camshaft na gagamitin. So walang tukod na mangyayari dyan, kaya kahit hindi na tayo mag valve packet. Yan, so ikabit ko na lang yung piston ring nito, tapos salang na natin sa motor. Few moments later. Okay, so yan mga boss, okay na yung ating MIUI 125 na sinet up from super stock to 59 touring set. Yan, so ngayon buhayin natin siya kung mabubuhay. So bali hindi ko pa ito na-diagnose, hindi ko pa siya na-itotono. So ngayon bubuhayin ko lang siya, tapos dadalhin ko sa labas para doon ko siya itono para mapatakbo natin Yan. So buhay na siya. So yung pipe niya ay MT8. Yan. So ngayon nakapunta ako sa labas para may diagnose ko siya at saka para may tono natin. Okay.
Okay, so yan mga boss. So ngayon dito ko siya itotono sa labas. Diagnose natin siya. Ha? Bakit? Mahina naman yan? Mahina. Malakas na. So yan na mga boss, okay na yung MIUI 125, na-diagnose na natin, nakatono na siya. At okay naman yung hatak nga, medyo malata lang paglagpas niya ng 80. Kasi yung center spring niya ay masyadong malambot. So papapalitan ko na lang kay boss. So marunong naman kasi sa magbukas ng panggilid. So yun, okay naman. So sa halagang 7,500, ano na kayo, 59 touring set 160cc na MIUI 125 yan. So visit lang po kayo sa ating shop dito sa Boss Ian Works, dito lang po sa Tansa, Cavite. So yun lang mga men, dito na natin tatapusin yung vlog. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ride safe, peace. Shout out pala boss. Shout out. Yun. Yun. Shout out. Yun. Alright, so shout out sa inyo lahat. Hanggang dito na lang mga boss. Peace.